sanay na sila ng traffic tuloy. Traffic na. Kano ba dito? Kwenta lang. Nagka-traffic sa ano, highway ng ano, Santa Monica. May nasaging ano, may nasaging sasakyan. Tanggalan side mirror. Yan, panay picture, may artista siguro. Suspicious. Labo ah. Nasagi ng ano, shit. Ang laki. Puro bakal yata laman eh. Wala na. 15 mo, may saging ka na, may lakad. Masarap, masarap. 15 na lang, 15. 105 lang po. 15 na lang, 15. Ang 15 mo, may saging ka na, may lakatan ka pa. 15 na lang, 15. 15 na lang. Galing mag-sales stock ang Diponggol eh. So lamon ng lamon eh. Umiyot, umuwi muna, umiyot. Ang 15 mo, may saging ka na, may lakatan. Anong 15? Ha? Anong 15? Saging. 60 na yung kilo. Mura na yan eh. Lapis ko. Ulan na oh, babagsak na. 15 na lang, 15. Asap mga ka-storage sila. May lakatan ka pa, 15 na lang, 15. Lilipat mo G dito? Okay. Lilipat mo dito G? Hindi, ito sa kanya. Kala ko lilipat. Kat po, ubas saging. 15 lang kalate. Ay kalate. Saging. Saging kat. Ito, umuwi eh. Alam na kung anong ginawa eh. Naligo daw siya. Sabay. Manyak. Di ka lang manyak. Ubas tayo. Umal naman ang ano ngayon. Dumalay, kailan kaya kami kikita ng malaki. Yung talagang binta mo 20 mil isang araw eh no? Oh, sarap nun. Tapos saging ka na, may puhunan lakatan mo ka pa, oh. 10,000 kalahati o ba? Isang araw yun eh no? 15 na lang, 15. Yan ang ingay. Ano Jay? Jay, ano? Buwang ang po.